Hello mga busing! Ito na pala mga ingredients mga kabusing. So lulutuin natin adobong Adidas. Adidas. May halo nito tocino. Ito paa ng manok, yun o, suka, tuyo, pamintang durog, dahon, buo, at saka itong tocino natin. Lagyan natin ng asukal, tsaka mga ricados, may atsuete, sibuyas, luya, at saka sili. Yan lang mga busing. Simpleng luto. Iwain natin mga busing. Ito pala bawang. Oh yes, mga busing. Luya. Matay. Ito mga busing. Lagyan natin ng mainit na tubig. Ang ano natin, Adidas. Ito na pala mga bossing, oh. Ang ating hiwang ricados. Ricados. Kaya nga, ano, Adidas. May ano na. Tubig. Mainit na tubig mga kabusing para tanggal yung dumi sa paa.
Umpisahan na natin mga kabusing yung pagluto sa ating tiil na adobo na may twist. Adidas da, Adidas. Ayan. Lagyan natin ng mantika mga kabusing. Panggisa ng ricados. Pwede na mga kabusing. Lagyan natin yung bawang. Sibol bawang. Sibuyas mga kabusing. Luya, kabusing at saka sili. Sabay na natin. Ang lisaw mga kabusing. Laulier. Dahon ng paminta. Pamintang pino mga kabusing. Adik sarap. Aslit eh. Tuyo kabusing. Konting suka mga kabusing. At pakuluin lang natin mga kabusing. Balikan natin mga kumulo na siya mga kabusing. Lagay na natin to yung ating Adidas. Adidas na, kabusing oh. Haluin lang natin mga kabusing. At ayan natin maglambot mga kabusing. Balikan natin maya maya. Mga kabusing, lagyan natin ng asukal na pula para lalong sasarap. Haluin lang natin. Yan, takpan ulit hanggang maglambot mga kabusing. Tapos ilagay natin itong ating langgonisa. Summer Bonanza. Mga kabusing, lagyan na natin yung langgonisa.
para sa ating chicken Adidas. Ado. Lamig na maayo. Chicken. Long Canisa and Adidas. Ano ba? Mga kabosing. Taster natin ngayon, yung taster. Stand natin mga bossing. Sinaw kayong taster. Malaho na lang yan mga kabosing para lamig kayo. Ayan natin. Lapot-lapot ng manok pa ba? Okay na. Yun, kabosing. Alaps na. Malutaw na mga kabosing. Okay. Lamig na kayo, patayin na natin para makita ninyo yung ating Lata. So, ayun na mga bossing. Ang ating finished product. Yan o. Sarap. Haba na mga kabosing.